Bili ko dito mga around 700-800. Ito. Parang shelf type siya. So ito yung origin niya. Ayan. Hindi man open. Sira lang kasi lahat ng mga pinipan ng rider. Ayan. Buksan natin. Ang padala ay gagawa kang kalookan. Na-off balance ang phone na lang. Supposed to be all metal tong shelf eh. So, eto. Ayoko ng wood eh. So, kung dito all metal, iangal ko to. Last time may ginagawa all metal. Dumating wooden shelf. Wooden gitna. Ayoko. Bulok yung wood. Binibigay ka agad. Yung pinadala. Galba. Dapat itong mga to, bakal yan. Pagka ako inako, babalik ko. Clear naman lahat. So, walang marks na nakabukas. Mukhang bakal nga. So far yun. No? From the shelf, di ko pa ginagalaw ito yung itsura niya. So Galba ang brand. So mukhang legit nga itong mga bakal. Tunog bakal ka agad. Diba? Okay na yung kinakalawang eh. Huwag lang kahoy na inaanay. Diba? Or mabilis yung mupi. May dents. May dents. Hard to say if itong dent ay cause ng shipment or ng delivery. Ng shipment or mismo, product problem. Yung kahon walang marks dito. So, malamang defect yung product na to. Simula pa lang.
Effective na to. Simula pala. Yung unang layer, yung una may gano'n na, diba? May defect. Yung second, meron pa rin. So, ano to? Product defect naman naman. Ito makasama niya. Ito yung succeeding. Ito wala naman. Actually, may minor. May minor dito. A defect. May minor. Dalawa dun ba? So, baka lang lahat may defect. May minor, ha? One, two, three, four. Apat. Ito. 1, 2, 3, 4. Apat din. Ito, yung dent na ito malaki. Oh. Kasi hindi mag-strike yung bakal. Ito yung papupush ka. Parang hindi. So malaki damage yung kabila. So far, so basically itong seller, legit naman nagpadala. Ang problem lang may dents. No? Lahat may dents eh. Ito malito yung dents yan dito. Pero itong dalawang malaki. Major dent pa din. Ito magkakos ng hindi pagpantay na ito ng buong shelf nito. So problem to. Problem tong 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. May screws naman ito. So makakompleto to sa pedals to. Ano instruction yan? Bolts, plastic footing, corner, shelf. May sinasabi siyang medyo sharp yung mga. Tama naman, medyo sharp. So ayan, rating natin ha. Sa mga layers, itong dalawa may highly visible na dent, no? To at saka to. Which is basically magkakos ng hole na itong itong hole na shelf at saka ito lang na to, diba? Hindi pa pantay to. Itong mga to may minor lang, no? No, yung nandito pa sa side nito eh. May minor dent. May minor dent. Manufacturing defect to. For sure, no? During shipping malamang to from the manufacturer to the Philippines. Doon nangyari yung problem.